Good morning to all of you. Nandito naman ako para mag-vlog na naman sa umagang ito. Let's go, let's go, let's go! Maraming salamat sa lahat ng mga nagsuportang bumili sa akin sa umagang ito. Dito na kami! Nakuha ng panibago, pandesal, makadagdag lamang sa aking kita. Subscribe na lang po ang aking YouTube channel, Mayroon na Vlogger. Okay po, good morning sa inyo lahat. Pwede po uwi na. Thank you, thank you. Magalaw lang ang aking photos. Ayan mga guys. Napakadumi o. Akin mga inaapakan. Ayan mo. Ayan mga guys. Kamay-kamay daw mga guys. Kamay. Sikat ka na, gago! Ayan mga guys. Yan na lang, endangered. Lagi po kung nagtitinda dito sa Punduhang Malabon. Mga guys. Yung aking ginagawa dito. Ganito ang aking hanap buhay dito sa Manila, mga guys. Sa pagpapandisala. Ayan mga guys. Pandesal, anim na lang. Dalay ko na lang naman sa kabila na suki ko. Mga isda. Mga guys. Good morning. So, welcome to my vlog. YouTube channel, Mayroon na Vlogger. Makihugas tayo dito mga guys. Hihugas mga guys. Uwi na. Oh. Kasi mabaho dito, makihugas na lang. Salamat. Iskit ka, dahan-dahan. Madudula sa isang mama. Ang isda, ang dami. Content ng aking pandesal. Pagtitinda. Mayroon pa kung gusto mo. Kalagay muna. Okay po. Oo. Nabayaran nila. Kinuha ko. Thank you.